Sitip lang ay ito ang yung anak. Kung yung hati at nalang manangang kere. Ay magkimang kere ang ringa nalay ko pangay sisin mga layla yung tupak sa kanyang ang suman way. Ang suman. Ngam le kaya di dan di wajah juga di kaya di ho nga iya di hindi sisin mga way nga ako na way itu. Ang paano ba banyalang time pass ya, banyalang time pass ang di ko ay kata banyalang time pass dan malbam ang updated like minutes nila. Banyalang time pass way mga way din. Ang para hindi mga like way din ang singkin la way. Kasi mga nagtulong ka ng panatin mga itya o but siya break over urong ang song marway nga rin kita ang song marway. Stop yung nga. Stop yung nga. O nga sa tag-iwas. Ako sa'yo inga kung profile na ipag-stop at yung hit. Mga masuso ilading. Adang sinasintang. At masuso ilading. Lang pa. Aga, let's say, kitay bila yung humin yung nga. Kano kamusin yung nga kapang. Aga daw, sisin mga kanuway. May tutang way. Sinuro break of way. Ang takimti ang nakalaway. Hindi, mentati nga ang yoting nga impala dulu